Hello everyone, I'm your Tita Gina, a public school head. And today, pag-uusapan natin kung may maling information sa iyong spelling, sa iyong PRC ID and other documents. Ayun na nga, kung meron kayong mga maling entry sa inyong PRC ID, kailangan dalhin nyo to at pumunta na kayo sa nearest PRC or sa main, sa may Morayta. So ano yung mga requirements na dadalhin natin para ma-check yung mga maling information? Number 1, duly accomplished notarized petition form. So meron pong form na nada-download dyan sa kanilang website. Original and photocopy ng live birth certificate nyo po, PSA or NSO, kung ikaw ay single. Kung ikaw naman ay married woman, kailangan mo ng Certificate of Marriage License or Marriage Certificate na authenticated din ng PSA. Number 4, Personal Affidavit. Yan, makukuha sa Public Attorney's Office. Kung ayaw mo magbayad, meron sa mga City Hall yan. Documentary Stamp. Number 5, doon ka na bibili para sure na yun ang gagamitin natin sa ating pag-apply. So, doon ka na bibili po sa office ng Documentary Stamp. And then, kung meron kayong 2 pieces na ID picture, kailangan white ang background nito. Meron siyang name tag. Ibig sabihin, printed name and then signature sa taas. And then, of course, meron kang photocopy of PRC ID at ang pinakahuli, yung dadalhin mo na bayad para sa renewal fee. At saka meron sila tinatawag na statutory fee, yung parang sa pagbabago ng information. Okay? Ibababa ko po dyan mamaya sa description box yung link natin sa PRC. So, ganito po ang itsura ng ating correction, petition for correction. Mas maganda po kung all caps ang gagamitin natin pagsusulat para mas malinaw kapag isinulat na ng mga taga-PRC yung ating mga data. So, halimbawa, pangalan mo, Juan de la Cruz of legal age, born on, kailan ka pinanganak at saan pinanganak, halimbawa at Ilocos Sur, born on, una muna yung born on, so born on January 1, 1975, example, at Ilocos Sur, and a resident of, so lagay mo yung residence mo, petitions for correction of entries, for professional teacher o professional engineer, ano ba yung yung profession mo. And registered as teacher ka ba or registered ka ba as engineer with yung number ng registration number mo at ano ang date nito. Dito sa box, ilalagay nyo po kung ano yung babaguhin. Pagkat sa akin, ang nagkamali yung middle name, kaya nilagay ko yan from Balyalo, mali spelling. So, dapat ganun po, Balalyo. So, ayan po yung kung saan lang po yung babaguhin ninyo. Kung halimbawa, date of birth, doon sa date of birth po kayo magsusulat. Sa baba, ito yung iba't ibang chechekan natin. Kung ilan ba yung may mali sa'yo. Since sa akin, isa lang naman yung mali, yun lang na mga apelyido, na middle name ko sa pagkadalaga, yung middle name ko na ngayon. So, yun. Yung maling spelling, lalagay mo doon sa tamang spelling niya. And then, lalagyan mo ng check. Ano yung mga mo? Ito, hindi ko pa nalagyan. Anong Municipal City Registry of Quirino, Ilocos Sur? As supported by all the following documents. So, i-check ko lahat yan. Yan ang dadaling ko lahat. Certificate of live birth in NSO, security paper, marriage certificate, at saka personal affidavit. Ang gagawin ko dyan, simple lang. Papakilala ko lang yung sarili ko. Tapos, sasabihin ko lang na ito yung mali na spelling. At saka photocopy of PRC ID. So, yan. Marami po ito kasi ina-assume nila na maraming may mali sa'yo. So, each box, kung ano yung mali, ilalagay mo po dyan. So, ako dahil isa lang naman mali, yun lang middle name, yun lang ang nilagyan ko ng check.
The second page of the petition form must be notarized. Bago ka po pumunta sa office ng PRC, ipanotaryo mo na po ito sa labas. And then, merong space doon for documentary stamp. Iguglo na lang po natin. Documentary stamps must come from the office ng PRC. So, ito na po ang procedure sa pagkuha natin ng petition natin for wrong information or wrong spelling in our PRC ID. Number 1, ayun na nga po, fill out the petition form, yung ginawa natin kanina. Have it notarized. Bago kayo pumunta doon, nakanotaryo na po, indalan yung papel, ha? Number 2, proceed to registration division, window 27, ground floor, main building for verification of registration. So, yung sinabi ko kanina na sa ibang malapit na PRC hindi pala pwede. So dapat po pala ay nandun lang tayo sa main, which is PRC Morayta. So doon lang po tayo pwedeng mag-petition for correction ng change of spelling or mali yung birth of date natin. Number 3, pay fees. So magbabayad na po tayo, cashier windows, kunin po yung official receipt. Number 4, proceed to record section. Ito naman po ay nasa window H. Nandun pa rin tayo sa ground floor pero hindi na sa main building. Punta po tayo sa annex building. Number 5 na tayo. Punta tayo ngayon sa Window M, Customer Service Center para makakuha tayong documentary stamp. I-glue na po natin ito sa ating petition form. Number 6, isubmit na po natin ang ating duly accomplished petition form to the Regulations Office. This time, punta naman tayo uli sa main building, second floor. At dalhin po natin yung required documents like NSO, PSA, marriage contract, or marriage certificate for the married women. So, dadalhin po natin yon for validation. Yung mga original, dalhin lang natin for validation po. Pero, ang i-attach natin yung ating mga Xerox copy. Okay, tapos na po. And then now you may log on to www.prc.gov.ph for the status verification of your petition. At sila na rin magsasabi sa inyo ng mga gagawin ninyo if ever. Iwan nyo yung email nyo doon so they can contact you kung okay na yung inyong petition. Doon sa baba, you can also have an option. Yan ang ginagawa ko. Meron doon mga courier or LBC, mga magdi-deliver sa inyo sa bahay, especially now na meron tayong pandemya. Usually, mga 2 to 3 months po bago makarating yung ating mga PRC ID. And then, syempre, bago naman nila ito ipa-deliver sa iyo ay ma-check muna yung correction kung tama na po yung ating wrong spelling. Salamat po. I hope na nakatulong ito sa ating lahat. Thank you very much.